Ituloy tingar taputek basa katigiti napapatek nga mensahe siyo. Kung na ito'y naimbagal daw yung manong June ken Idol JM, makablaawan da man nga awan liway na nga dumdumag dito programa yo, ito'y pagkayam yo, Niño de la Cruz, iti San Miguel, Ramon, Isabela. Kung na nabay, ito'y may isang pagkayam tayo. Good PM, mga sir, intugot kon ato'y radyok dito'y trabaho, iglit ko man anak ko, J. Dubay ni Annabel ken apukok ni Lavinia, it's me, Bel T. Kulalabat ta. Request ko man, dita din nam awan nagbasulak, agyaman ako na. Oh, dita pa'y balong. Ti-text line, nagtitext dito nga talaga. Apa yan? Naimbag nga aldaw, mga idol, kablago man nagtitext, bilibilag tirik dito'y Pulay, Isuda, Jason Incognito, Jason Lucas, Oming Lucas, ken Orlan Paul Cappuccino, Lloyd Antonio, Rohel Ferdinand, Rombawa, ken Dagiti Agwalis, Isuda Iyet, Belin Dora, toy nagkablao, Boy Bakud, request ko man, Jay Kawitan. And of course, Gary Salvatierra, ako na pesang, kablawa man ti Unit May Regional Mobile Force, Batalyon 1, tanay, nakatutok kami, itakanyayo. May sa aso nata, maulawak Mildred kano, from Gary, dati ka batch mong adijay? La Union. La Union. La Union. Kaslaking ka. Laon kan. Rosemary Rafanan Manuel, B ko na naman. And kantaan nyo man, DJ Pao, pauwilang ka nga sagukin ni darling ko. Orayak idol ko na naapo. Makakanta ka tinang ato tatabalong. Matigarda mo dati boses ko ka krak-krak. Adang amin ti ko na, dana ka mga itlog ti aluti it balong. Nakangangakan to mga maturog niya ngitata. Romelin Arce Hulaton, kuna na doy. Hello po kuya, pakibati naman po ang tita ko. Mary Ann Mariano, birthday niya ngayon. Salamat po from Umingan, Pangasinan. So happy birthday kini. Manang mo. Tita ko na nagayam. And of course, our sponsor, Manang Evangeline Forte Romelo. Hi mga idol, watching from Baguio Sari. Naimbagal daw yung amin. God bless. Nog Buritak is watching. For Pastor, kita Rajay Tambayan. Apple, Jane Flores, Baldomero, and Manong Lerma. Wino ni Ma'am Lerma, Akasanyada is also watching. Apay na kato, Tagaramon, agding-dingag. Para kanya yung manabo, Tagaramon. Okay. Thank you so much for listening. And of course, thank you so much as SB member Giovanni Vizcara for sponsoring again our program. So damdama, dumugod kayo, datlag nga sunata tayo. Especially for Ramonians. Ayan. Itaden na awan nagbasulak, tay naramit kumet amin a pagragsakan. Ngemaniat insubad mo, sinagtamlaeng to'y puso, di mo inilalang na puno nga ayat ko. Karing kaniyak, ingkatin na likodan, martir a pusok na ikalan. Haniya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Ditaden na awan nagbasula, tay naramit kumet amin a pagragsakan. Ngemaniat insubad mo, sinagtamlaen to'y puso, di mo inilalang na puno nga ayat ko. Karing kaniyak, ingkatin na likodan, martir a pusok na ikalan. Aniya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Ditaden na awan nagbasulak, taim paay ko amin
awan nagpasulak. Sikat ng perdi, ng waswas ken niyayat, ng keltay kadagiti arapaat. And of course, good afternoon to SB member Kokoy Terte, na impag nga pangaldaw Yuta Oscaris, together with Ma'am Mads. And Manang Elisa of Hello Hawaii. Hello, good afternoon. Nap-nap no ti activity ti FDD talaga. Naman sarday. Taden na awan nagpasulak, tay naramit kumit amin na pagragsakan. Ngimaniat insubad mo, sinagtamlaen tuy puso, di mo hinilala na puno nga ayat ko. Karin kaniya, engka tinalikodan, martir a pusok na ikalang. Niya pa'y ti serserbina, nasamit alangan-langan ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Taden na awan nagbasulak, taim pa'y ko amin akabaelag. Di taden na awan nagpasulak. Sikat ng perdi, ng waswas ken niyayat, ng keltay kadagiti arapaat. Para kinipesang, kaya mo balong kansyon naman na to eh. Kantay kapintasan, tan naglabasid day tarupam. Kiday mo, anaahitan, sino katam pinaugadam. Buok mo anak ulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidakes nahan nga nilakay mo, tiin kay sagsagandaan. Aanmet nga tay makibibiyang, no isut hipagragsakam. Uray pa'y amin ken kaket na yunam, sangulikod pa ekstensyonam. Angem ko may sarding mo kuman, talakay mo alipliputam. Taisutin ang aklon kanyam, idibardang isit kapain lang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro santiktig na mo analimed, Mildred. Kunak no tay ka denden ng asawatin ka, ipatpateg. At dalagarot ken kandi ka paila amarmarnek. Dakil kami naman ito sa kupo na natin. Apo mo, Jojit Dolores at siya abroad. Pasarabo ading. Sang-sang ko lang pasarapon. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro santiktig na mo analimet, Mildred.
Kunak nutay ka denden ng asawa tiin ka ipatpateg at talagarot ken kandi ka payla amarmarnag. Si kantay kabak nangan tilad at pagpalpala ilangam 24 oras kang online puro selfie kargana ta timeline kasano nga tamet tay pamilyam dimpay pulos ama pagserbian kasta lang aruden iti ubram balang kantis kam to pailang marang ko dapay oras mo at anangin day tapyag mo maan anuno nang isip kudil mo when no narasay takid kiday mo tinapateg may sat lakay mo tay nangaklong ken kat si bubuo papu daw day tapuso day tapintas anapudno papu daw day tapuso day tapintas anapudno. Dati background tang agbasa iti ko iti music. Siyempre, kunana ni Marita. Ako kata matipay nagparang di apelya ko na dajay ata. Hello ading JM. Kunana. Ken Manong June. Atalaan awan sa baling impagana. Kunak no ti dog ti mensahe na kasi dati background nga nasayaat nga. Okay, from Marita Dulog, Novesteras, dito abo, may samit ka digiti paghayam tayo. And of course, Yan ni Jay Palak, kapag yan, buybuyag dito opisina mi, duty ak baglaluliwa, ti mailiw, agawid Isabela. Wow. Ano dyan yun, di picture, and of naka-monitor. course, good afternoon, ken ka, kabsata, Robin Ligon, apo, dita, District 1, Kawayan City, may sakit-kiti paghayam ko nga barbaro, apo, may samit katikiti aduunay nga taragan nga bilit si Siwit, isumutan ti hilik katatan. One, ni Kabsat Robin, may isang empleyado mati. Lalay nga ag-breed. One, apo, Diyos ko, sika kumamot balong ti ag-breed. Wow, najibilit ko na. Najibili mo kuma, apa mo ipatok mo ti sa balid, tanga ako, tano ko. Barbaring umataw. So, Taka ato. Okay Ngayon panggal daw kanya mga idol, kablago man ni mamang ko, ngagdungdungag kanya dito Ifogaro, ang adanan Isabela para kasi jay, balasiw daw. Pabati dito sa Alvarez Barbershop sa kasalukuyang nakikinig. Salamat po from Jonalyn Carriaga. Kanamo ni Jamaica de la Cruz na yung panggal daw mga idol, pakablaawak man, dagiti Uncle Cod Kalamagi First Ilagan City, nang runa kina Uncle Zaldi, ken Marlon nga mandamag dingdingag. Ken Family Gabriel dito Sindon Bayabay Lagan City, Rukas Kamanjay, si Siwit. Sagot ko kanya thanks point, more power. Tatay dapay lang nga po nga ipugpukaw, dito nga si Siwit sa bagay, kurkurso na mat, dito nga si Siwit. So, kadagiti so amin na po nga miyembros, Isabela Bird Breeder nga kuna na to'y, dagiti ay, basta bird breeder kuna na, dagiti ag-breed, iti birds. At doon po, kaslaki ni kabsat nga Robin, dito launay ka, kabsat nga Robin. Saron man nga breed daw. Di bilit. Ay damdam nga ramidang balong ay kat hamuon na ikulkulong data sisiwi mo. Ay, kasi yan. Gan saan nga mismo nga sikati mga ayam dita sisiwi mo. Ipa ay ayam mo iti sa bali tapno. Agkaroon iti sa bali nga lahi. Ay, kasi yan. Iti ka na kanyam ka. Aya. May samulat na kay ayam ti sisiwi ti niya nga itata. Tuladam ni Kabsat Robin, kita nagado sisiwi na. Okay, masarakan niya po, dagiti bilit na, dagiti manipot na lakain ka na nangina. At apa iti 100,000 pesos worth. Wow! Bilit lang, kasi nga talaga. At abili mo, libre, lakang awat tundinok maat, unka ay ayamat. Intaup taama sisiwit una ata no katno kamanyo no kayan na imayo isunga amaan nyo sa tuon sisiwit ko sisiwit ko lulumawa
Diyos ko ma. Sumurat nuhod dumadyo tasakon di nampaamon. Bee Gees version, ito si Seaweed. Blessed Sunday manan! Nakong June and JM, adakam latang adunong magkada kayo, kinininong mo dalma, request ko mo dati manok, analabag. Apo, delikado. Apo, umlog to nga naninong dalma, dito nga kasunata. Anyway, kansyon yung midong naman nila. Pasyatot man kakato dito ay gampo ison ni Efren gabi kan kastamutan kaday kayo mga idol pares kumanjay. Naglabas awan parte naglabas ko. It's me Federico Martinez from Cervantes, Ilocos Sur. Thanks mga idol. Awan parte to naglabas. Ano man? Request na tayo. Pero kumain internet. Imoy ko binisita igaw di sokbot na nangitlog si Dua maan siya nubi unyo amo mampakada kayo tapno agaman nyo sa tuong sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawa bora-boron ko, sumurag noog kumanyo, tasakon di nampaamon. Sisiwit ko, sisiwit ko. Taga Jismil, nulumawaan. Aji si Seaweed mo. Borboron ko. Apo, nagbasi, kasunod ang maya ito, gumatang. Sumurat. Di na pa magungat. Noog kamanyo. Nagipulpulong ka niya dyan, may isa dyan. Tasakon. Di mo ka na umuusaran. Di nampaamon. So ano kasana lata kung nana nga idultulin na lata ti sisiwi nan uncle kung nana jay ang amo di jay igi awan. Hello lakay Albert Tabao kung nana mo ni brother Homer Tugade ay ni Robin Ligon and of course Homer Tugade dito SM magpalpalay lang iso na kita dati barparo nga lubong ko dagiti lubong dagiti sumisi Seaweed ngarod as requested by Ninang Lani may paikano kininong Delmar and request mo tan ni manang Evangeline iti Baguio City apo amok nga tati kan sigunon tata okay manok ang labaga Idagasat jay bulangan agi ikisti kaatuan sinirit ko manok analabaga liamadat langanan kwartani bakit ko nga ipatulod ko kung masapula may entrega inak intaya jay manok analabaga mga bakak sa kinuna iti kuan nagsinepektan nagtinirudan manok analabaga sa barit pagnanan napuruan lakunak ay nagkibayoak matin nakatakder iti kuan naungkat kwarta nga ihintrega daksangga sa tanaaba inagawidak madintiriknak agkakapsutan agpababawi taawanin mani darling I'm sorry
na-hold apa pinagtutulungan dak sa palengke ang napasama. Ay nani bakit ko di mamatit pambarko, kinaratin at tingod ko ay nabuong-buong tirupak. Tanay bakit ko ket nalaing gayam, black belter taekwondo, amin ngayon patayab na ako tarnagdiso, tasigod med gayam nga hasler aikido. Nakarot pungtot ni bakit ko, tukol namin aparagpag ko. Warta ko mga pa ay anak ko, naipaabak ko, nagrigaten aya, iti mademonyo. Parusa ni bakit ko, iti naganag ko, ngapot sugal na ipaspasubo. Isungada kay abo mo bulang, di kay mga sawat na laing judo. Ngamno, katay ko na. Ngamno datay sinwerti mo't datay bimubulang akat nalawa mo't iti arakop ni bumakat kasagat na no sinwerte ni apo mo bumubulang. Honestly, Ninong Delmar, and Ninang Lanihan ko pa yung nabadas simbrek di Bulangan. Although, kaatuan, katagijay ko pisinaan tayo, ang mumutan, ket nahilig dahang agalaga timon mo, bumubulang, and then the like, siyak hang ko pa yung napadasan, and hopefully, hang ko mapadasan nga talaga. Kaya't ko lang, ti agaywan iti Texas, inikandak iti ni Sir Bayani Remando, and ini Manong Hulito Palakay from Ilocos, adamot ti farm na dijay inikandag ti aywanak ngam apo idi nagtang iti panagpisiti manok na iramraman mo tandagi yung manokan ang kuman na pabiyagan kaya tagayam at dati teknik na dagayam no kati painom da nga dagitay ag-agas ay kasi at pipisit ay kita karuba ka uraya mo lahat nga agpisti di kanya ko na natindag mo lahat di pagapapunan nan. So that's it abo awanti awanti may bagakon si Kabalong agkay kita pangabla mo. And please like and share our videos, Abo. And Manang, Edna, and Elmer is also watching from Eva Beach, Hawaii. Hello, Edna and Uncle Elmer. Ayan o, doon o. Ni Radio Man Jan Balisi. Yes, he is watching. Hello, June and Amak. Blessed Sunday kada kayo. Kanti familia, your request command at kasmagitam. Thank you. God bless you from Manang Edna and Manong Elmer of Eva Beach, Hawaii. And of course, happy homecoming kini mother da gawid. Apan agawid. Nakita nga post ng agawid din. Apan di abra pagawid na. And good afternoon to Ninang Tessie Golyaba. She's watching and together with Kabsatron Zipagan. And John Balisi Soriano, nanonood kami ngayon dito sa San Mariano Community Hospital. Pabati po lahat ng staff ng hospital dito sa aking anak na si Clifford John Soriano. Thanks, Kuya. Clifford Soriano. Thanks, Kuya. No, kita mo tada mga minti dyan na di pa nabinurang man nga na ka. So nga Clifford dyan ko na. Agpalaing Kabalong anya kad sinakit na nakita ka nakapost at ako mapapanan ng nadapuan ti sakit. Hi mga idol, greet ko man ni Kem Mateo Mario Badak Eng. Kini Chester Guapo from Salinungan West, San Mateo Isabela, nagaduti text dito nga talaga. Doon nga talaga. Per May, boss, pwede mag-request yan. Pwede po, basta alam namin, kakantayin namin. Good PM, pare Mark Kablawang Mandagiti, Barangay Official, si Darambuangan Sur, San Mateo Isabela. Request manok na pala. Nag-request di Kagawad Reynold. Nalpasan na po, kat kanya migit manok nga nalabaga dito. At siyempre, bumaversion kami. Hangarot, as requested by Manang Edna and Manong Elmer of Eva Beach, Hawaii. Para kanya yung apo dito, aglalo na kita agasawang agdindin na, iti nasusurok ng sangapulong nga tawen. At dati nagapuan ng nga kunata. So, dito siguro ti mauding sunata, kalpasan na kitiyam amuta man ti IFM 98.5. Idi, idol tayo nga FM. Kung naman di ka sumong bata na
kas makita bayati panagdenata kas makita adun naglablabasan ta kas makita masapul ta tunggal maysa di kay papanan tipod no nga aya kas makita kas makita nakapinpintas kalata kas makita ang mauyong agpailaken ka kas makita ni patay lakmang magsingna di kay papanan tipod no aya kas makita aglabas man ti adu atawen awan iti dwa-dwa talyawen da ken mas daaw ti balay kita dwa dumteng du amay libro't istorya ta tapno maamuanda tipod nung ayan talyawan na ta. Nakita kami ng bibuyan ni Abu board member Fred Velling. Tapno. Good afternoon, sir. Together with Sol Pascual, Barawidan, kahit aksang-sangin ba ni ating Digna. And good afternoon to ating Sonia Castillo Santiago, ni Ikit Nelly Valiente Mariano. Dumteng du amay libro't istorya ta tapno maamuanda tipod no maya talyawan na ta tapno maamuanda tipod no maya talyawan na ta. Okay nga mo, dito nga programa ket dimtang babae ni titulong iti Biosynergy Organic Fertilizer ken AgriSaver Liquid Fertilizer. So agyaman kami apo board member Fred V. Alili ken Carl Jason Alili iti Etchaga Isabela.